Morning po. Nandito po kami sa palengke ng Masantol, Pampanga. Lilibot po namin kayo. Adwayang sabi naman ako na magagawa ng bata. Tatay ka! Masaray po! Masaray po! yung pamuli malit sa kain basura. Diyan, babo pa. Ising ng Dr. Malyari itong balay nila. Ay, kay manan eh. Yan. Parang basketball. Yun mga tamo, ikaw ganda rin itong basketball. Ano yun? Yung bakla na rin.
Sa di ako naman pa yun. Ang pera, di ba? Yung isang ganyan, baka mo yan. 15,000 na rin kami yan. Yan tayo makali ang putot stock. Parang ano mo rin tindangan makne. Kamad chili ko. Magkano kamad chili ko? Yung 120. Agad po. Hindi na alam po hindi. Wala ako po. Ilan po? Kano yun? Ah, Dinala niya? yun po. Ah, po na yan. Oh, yun. 90 out, benching mo po. 90 niya mo po. Ang pongkay. Bongga na. Magkano? Sabi ko po po. Ayan po yan. Apo. May lare nga yun. Bago yan, galing ako ng Manila. Kanila halo kami sa lista ng provincial eh. Dito po. 200 po. Masagda rin panulo ka nung agayan nila ang masalpak. Kanino pala ka na pa? Apa? Hindi kanina, wala naman yung repo. Kanina mo ko. Luma. Sige, sampun ko po. Sige, takayan ka. Balik ka katayan yan eh. May ngabot naman din eh. Balik niya, may ngabot niya naman. Uy, makain mo yung... O, dapat batak mo kung agi ka, libre takmuhan. Okay. Mayong biyay ni Kusmang ko. Dahil mo buririn mo ito, buririn mayong. Ay po, magkagabetes ko. Uy, magkagabit ko. Ganyan ko na ito mo. Kadang sila na. 25. Okay, kaya kayo. Popang ka chiles? Popang tangguya ba, no? 210. Ini ko ba yan? Hindi. 210 lang. Naku, may kaya kanina ko nang ipot. Madrahula ko ko pa. Di ba po? Dapat mo. Marano ka din, Raret? Marano ka? Hindi pa yata maabot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Pwede nga po na. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Thank you po, thank you. Po. Hindi na kayo kayo. Oras ang kamadang Benny, ma'am. Gamit po po. Hindi na ko. Nabulak sa kagulo. Itong kilo, sila na yun. Benny, bigyan mo binalagta. Pag-banden. Pili ka pa pwede yung one. Ano yun po? Maganda yung talamin. Alala ka nung laman. Rino reta ko. Rino reta makapon. Hindi reta ko sa ating mga Ma'am, 114. kanaliban. 140 natin. Yes, ma'am. Dinala niya ang pingip kayo sa'yo naman 110. 14 pesos. 14 pesos, ma'am.
Oren Balasin. Balasenas magkano? 60 po per kilo. Ate, kamama ko. Ay, hindi ko pwede mo lang pwede ko panilas. Pwede mo natin. Eto, Eh, muna na 14 pesos. 14 pesos. kumakat ang balasenas. Awa. Ay, kaya kayo niya po? Kaya pwede yan ano. Pwede yan ano. Yan, sa'yo. At siya may ka 10 minutes ka at dami.